Marky Boy. Sino kasama natin? Akit na Samat. Nasaan? Doon sila? Papunta na sa Samat yun. Ayun. Ha? Punta na sila. Tayo, mag-aabang tayo sa Balangan. Yung Christmas light ko, bubuksan ko muna. Budol pala tayo. Balanga tayo. Ilaw ba ako? Great day mga bossing! May sinalihan kami ni Bossing Mark na ride at ito yung Ride for Valor 2023 kung saan ang ruta nito ay from Kilometer 0 sa Maribeles, Bataan to Capas National Shrine sa Capas, Tarlac. Every year ginaganap ang Ride for Valor mga bossing at first time ko lang nasasali sa event na ito. Pero teka, ano nga ba ang Ride for Valor? Ang Ride for Valor ay isang bike for a cause at historical fun ride event kung saan ito ay maglilikom ng pondo para sa pagpapanatili at restorasyon ng mga Bataan Death March marker at mga World War II heritage sites. Ginaganap ang event na ito tuwing April 9 o araw ng Kagitingan, nakilala din as the anniversary of the fall of Bataan and the start of Death March. Sa tulong ng Philippine Veterans Bank, kasama ang Department of Defense, Philippine Veterans Affairs Office, Provincial Government ng Bataan, and Wartime Heritage Guild Philippines, na ang layunin ay mapanatili at maihatid sa atin ang legasiya ng magiting nating kababayan na nakipaglaban para makamtan ang kalayaan at demokrasya kasama ang mga Amerikano noong World War II. And according to Philippine Veterans Bank Vice President for Marketing and Communications, Bossing Mike Villarreal, the Bataan Death March is a somber reminder of the bravery and selflessness of Filipino veterans during the Second World War. It is an essential part of Philippine history and culture, and the Ride for Valor is an important way of honoring the veterans and preserving their legacy. Plus, riders get to learn more about this historic event as they will be transversing the actual route of the Death March. The Ride for Valor is by far my best ride experience. Gusto mong malaman kung bakit? Tara! Ayan, nakarating na kami dito sa bunker. So, dito na namin hihintayin yung group kasi akit pa sila ng Mount Samat. Hindi na naman namin nakakayanin doon, kaya dito na lang kami mag-aabang. So mamaya pa yung mga 6 AM. Bali, time check natin bossing ano pa lang, 4:30. Ayan, may mga ano na rin dito, mga magpe-perform mamaya sa program. Ayan sila. Ayan, so may program mamaya, tapos kakain. Then dito na rin namin kukunin yung kit namin. So yun, habang muna kami dito, so mamaya na lang. Alright, morning. Wala pa sila niyan. Ito, baka dito na yung ano pre, baka dito na rin yung sa kuwanan natin. Pero malapit na daw sila, nasa pila pa lang, kaya update tayo mamaya. So kakain muna kami, namigay na ng pagkain. Right.
naghintay na lang kami dito kasi di ko kaya. Di kaya eh. Pauwi pa mamaya. Babay. Required, kaya okay lang. Kaya nga eh. Kumusta naman doon? Ayos Okay naman. naman. Nasaktan ako last year. Matalag yung last time eh. Oo, yung sa may ano na, pag-gate na. May kurbadang eh. Pumunta pa kayo doon sa taas, pumasok pa kayo doon. Hindi, dati bawal eh. Eh ngayon Oo. din bawal eh. Bawal pa rin. Oo. Wala si Jer 1, ako si Jer 2. Dalawa na. Jer 1 and Jer 2. And then, your service mo, Ian Alacar. Yes, our event director is here, Sir Ian Alacar. The year was 1942. Losing contact from the Americans meant that weapons and supplies would have to be sourced from the enemy. Ambushes and small raids were the rule of the day. Okay, I guess lahat na rin ng participants natin nakakain na po ba? Or meron pa hindi nakakakain? If ready na lahat, we will assemble and in 5 minutes, we will take off towards San Fernando na. Alright? Ayan, so assemble na po tayo. Yes, we'll proceed in 5 minutes. Calling all our moto marshals, kindly assemble in front, and our ambulances, medics, hydration trucks, and SAG wagons as we lead towards San Fernando. Thank you so much, Bataan. We love you. Stopover muna kami dito sa ano mga bossing sa Balyan, Bataan. Yan. So sumilong muna kami. Nag-uumpisa na mag-build up yung init. Water break. Wow. Sir. Sana all nakatutok. Tuwan-tuwa si sir, oh. Parang di napapagod. Po-provide din sila ng ano ng dispatch na nakababad sa malamig na tubig para sa ano sa batok sa ulo, instead na say naman yung tubig kung ibubuhos sa ulo. Nice one, Ride for Valor. Yun, may kasama rin naman kaming ano naka-assist para sa tubig. Mga gusto magpa-water refill yan, nakasunod sila. Then may mga mechanic din nakasama just in case may maplatan, may kailanganin ng assistance sa ano, sa pag-repair ng bike. So nandyan sila. Goods na goods. Kompleto yung mga organizers natin. Ayos na ayos yung ride na to mga bossing. Maya lalarga na kami nito mga bossing. So yun, kita-kits mamaya. So this is it. Sana ganito yung panahon. Hindi na uminit pa dito. Ayan. Okay. Tara. Yun, update. Stop over with kami dito sa may arko ng ano ng Pampanga dito sa Bataan. Regroup muna kami bossing, then later on diretso na naman sa San Fernando, pero hindi pa rin sure kung may stopover pa rin kami o wala. Chok. Okay, sama natin. Bossing, ayos pa ba tayo dyan? Ayos pa, ayos pa. Rock and roll pa. Rock and roll pa. Rock and roll sa tag-init. Ayos.
At this point mga bossing, nagpaalam si Boss Mark Tuna na kailangan niyang umuwi ng bahay Pero mo kung ano, dahil may patuloy ng emergency. GoPro mo. Buti na lang ay madadaanan ng route namin ang Extra mo. kanilang bahay. Kaya dun na siya kakalas. Sayang at di niya natapos yung fun ride, pero ganun talaga dahil mas mahalaga yung kailangan niyang gawin kaysa sa ride na ito mga bossing. At nang makauwi na si Bossing Mark, ako naman ang nadali ng sumpa. Nadali tayo ng sumpa mga bossing. Na flat yung likod. Ayusin mo ron. Oh, ayusin ko dyan. Ay, huwag mo na ilagay na ganyan. Dahil ayusin ko lang yan. Oh, pwede naman. Isasabit na lang dun. Oh. Ganyan, alamin mo kung ano. Okay na po kayo dito sa ganyan. Okay na. Ilalak yan. So, babiyahin na tayo, punta doon. Oh, ayusin ko na habang ano. Brad, huwag mo na ikukon dito. Nakakuha mo na yan. Oh, nakaipit na. Sige na. So yun, sa tulong ng support vehicle, sinakay nila ang bike ko. Ihahatid na daw ako sa third pit stop, pero nag-decide na lang ako na ayusin yung flat tire ko sa likod ng pickup. Then bababa ako at papadyak papuntang old train station. Ayos. So ito, natapos na ng ikabit yung ano yung gulong. Andito na kami sa ano, sa Bacolor mga bossing. Kaya habol tayo. Thank you. So ito, habol na tayo dun sa harap. Okay. So nandito na tayo sa Bacolor. Hahabol niyan ako dun sa grupo. A few moments later. Relax lang yung takbuhan mga bossing. So ayun, napag-isip-isip ko kung hahabulin ko sila, masasayang yung energy ko, magkakapas pa kami. So stop over naman sa San Fernando at magkikita-kita naman kami doon. Yun, San Fernando na tayo mga bossing. Tingnan natin yung ano, yung next stop mga bossing. Ang lumang Riles dito sa San Fernando, Pampanga. Old train station. Nakahabol din. Thank God. Ayos. Pwede malasanti naman. Magawa na? Oh, May ginawa? ako. Kaya tanggulot na ng pick-up. Habang makasakay ka, Tama makasakay ko, tinira kaya ba't kinuldas ko ba ako? Kaya, guwa-guwa na ito eh. hindi mo na sinted ka. Ha, hali ko na, sabi ko bike eh. May mga pagdakal, bilis mo. Hali, yan yung kuldas na ako, akakit ako pa. Kanya ka kuldas, wala na kayo. Huwag kayo iiyak. So yun, meron kaming dalawang ensaymada para merienda, tapos mamaya lunch. Saka isang tubig. So ayun mga bossy, para sa lunch, another ensaymada. Tapos meron dito adobo tsaka saging. Buksan ko. Buksan ko. Baka ng adobo. Yan. Yun o, adobo manok. Tsaka itong saba. Ha, kain mga bossy.
Alright, so yun, papunta na kami ngayon ng Capas or Angeles, not sure, pero nabanggit kasi kanina na hindi kami pupunta ng Angeles, diretso na kami ng Capas since alas 4 ay alas 2 na. Hinihintay lang namin yung hudyat para mag-start. Then yun, papadyak na. Not sure kung sa Angeles or sa Capas diretso na, bossing. Pero sa itinerary kasi Angeles muna tapos Capas. So tignan na lang natin. Tara. So yun, confirm, dadaan pa kami dito sa Angeles. Alright. Alright. Titira tayo ulit. Papay energy. So, off to our final pit stop mga bossing sa Capas National Shrine sa Capas Tarlac. Tara! Ganda. Sa hindi na rin masyadong mainit. Mahangin na. Ang ganda ng view. Nice one. Ang Banban Bridge. Okay, picture lang. Banban Bridge, mga bossing. Okay, regroup na muna kami dun sa may paglampas dito sa mga puno ng candy. Ayan yung puno ng mga candy. Nice one. Napaka-effective nung kinain kong chocolate powder, mga bossing. Nawala yung pangingirot ng pinti ko. Kanina nasa likod ako, ngayon nandito ako sa pinakaharapan. Doon mabagal lang naman din ang takbuhan. Ito na ang Capas National Shrine, mga bossing. Ang haba din. Parang budol yung yung way. May paahon, may straight. So yan. Dito mo ang aahon tayo. So ready na ready. Wala, mga bossing. Habang naiengganyo ako sa ganda ng tanawin dito sa Capas National Shrine, mga bossing, may pasabong light for valor bago marating ang finish arc. Eto, tingnan nyo, mga bossing. Uy, thank you. Ang lupit, di ba? Thank you. Talagang nangingidli yung luha ko sa part na ito. Mawala lahat ng pagod ko.
Para akong bayani na galing sa malupit na labanan, sinalubong ako ng masigatong talakpakan dahil matagumpay kong natapos ang aking mission. Thank you. Ito talaga ay naging paborito kong party ng fun ride mga bossing. At dahil dyan, bibigyan ko ang Ride for Valor ng napakalaking nice one! Thank you. But wait, there's more! May mga pag-giveaway pa sila at sinwerte pa ako ng 3 beses sa parapol galing sa mga sponsors. Saludo at sobrang bilib ako sa team na nag-organize ng event na ito dahil well-coordinated lahat. Kumpleto ang support at talaga naman binigyan nila kami ng VIP treatment. Walang-wala yung fee na ibinayad namin compared dun sa dedication and effort na ibinigay nila para maging successful ang event at umuwi ng masaya lahat ng participants. This is indeed the best fun ride experience ko at magbibigay ako ng 10 reasons kung bakit sa susunod kong video. Abangan niyo yan mga bossing. Basta, ang masasabi ko about my overall experience sa ride na ito ay sure ball na sasali ako ulit next year. Kayo din mga bossing, garantisado na tulad ko, mapapa-nice one ka din. At dito na magtatapos ang aking video for today mga bossing. Hanggang sa muli, ako po ang inyong Viking Nomad na si Jack Manuel na laging nagsasabi ng live to ride, ride to live. Kita-kits, bye-bye! Pinaka-the best talaga yung pagdating natin dito. Mapalakpas. Iyak na naman. So yun po, maraming salamat po. The best experience po ito, first time ko sa mga. Nice. Sir, uulit kayo. Ulit pa tayo next Oo year? naman, ulit tayo Yun. next year.